Guys, look at that. It's a big truck. Ayan. Dito guys, makikita niyo. Kamusta kayo guys? Kamusta ang inyong Martes? Dito lang ako sa bahay. Dalawa kami ni CA. Maganda naman yung weather pero hindi kami lumabas kasi yung homeschool ni CA. As you see, kumaputi yung mukha ko. Naglagay ako ng sunblock. Kahit dito ako sa loob ng bahay guys. Naglalagay ako ng sunblock. So, ayan. So, paikot-ikot lang ako dito. Dito lang muna ako sa aking ano guys. Ayan guys, oh. Nanonood ako ng ano guys, ayan. Morning guys, hala. May sasakyan, may delivery guys. OMG. Ayan ang office ko guys. Hala, tingnan natin guys kung anong i-deliver. There is a big truck outside. So, we gonna see guys kung ano. I'm so excited. This is my control. Yeah, can control. We gonna see guys. Take a look outside, okay? Bye. I'm so excited. Yeah! Bye. Guys, look at that. It's a Truck. big truck. Ayan. Dito guys, makikita niyo. Ayan. Ayan. Ilalabas nila guys. Anong in-order ni Hubby? Anong in-order ni Hubby? I don't assume that that's so big. Because I'm Yeah. yeah. Because they're not allowed to take some video. You know? Ayan guys. Wow. Very cool. My God. This guys is big fun. Oh my gosh. Guys, look at this. It's 4 boxes. Wait, that away there. Look at that, guys. Huge boxes. And there. So yun na, alis na sila. Look at this 4 big packages. Ayan. Excited na kami kung ano ito. Ano ba yun guys? YouTube sweldo na ba yun? Ano ba yung binili? Ayan guys. Diba guys? Ang lalaki nito. Ayan, yung address. TRH is Trondheim. Yeah. Alright. Ang big. Ayan, mag-start na kami mag-open guys. We'll open it guys. Yes, I will help him to open guys kasi grabe pagka-type. Okay? So, yes. Guys, what it is. Oh, I really love. This is not a sofa. Wow. It's a chair. Oh my gosh. This
chair. Wow, that's very nice. My goodness. Good. Oh, I love this. Daddy, oh. I love the color. I hope you won't. Oh my goodness. I really love the color, guys. What is that? Wow. Fantastic. Fantastic color. Wow. Look at that price. Okay, so we have to install it by ourselves, guys. So, ayan na. Nag-start na si Habi. So, I will help him. Para matapos na, guys. Parang bakwiter kami, guys. Oh. Ganda. I'm very, sige. Mamaya na, guys, ha. Magkwento tayo. Ayan. So, dalawa pa lang yung natapos namin, guys. So, look at that. It's very nice. Yan. Gusto ko yan. Yan, dalawa pa lang. So, may dalawang boxes pa na hindi na open. But first, guys, we're gonna eat. Lunch. Lunch tayo. Ayan. Yan. Very nice. Anim na chairs. Huwag mo lang pansinin yung sa homework ni CA. Ayan. So, ayan, mayroon pang isa. So, ito na yung binubuksan namin kanina. So, ayan. Wow! Maganda ang weather sa labas, sa veranda namin. So, ito yung chili ko, guys. Dalawa dito. So, ganyan, guys. So, maganda, oh. Guys, so, dito na kami sa bahay. Naglaro kami. Ang taas, ang haba ng lakad namin ni CA. Pumunta kami doon sa ilog. So, it's time for me to make some dinner, guys. Natulog pa si Habi. So, nag-reply. Ayan, dito muna ako sa aking small office. Ayan. So, ayan, guys. Balikan ko kayo mamaya, guys, kasi may pa tayo, may i-unbox pa tayo nung yung chair kasi may dalawa pang hindi natapos. Itong ganito, guys. May dalawa pa ang hindi na natapos. So, i-film ko yan mamaya. Table namin, guys, hindi pa kami nakahanap ng table na partner dito sa upuan na to. So, ito muna for the meantime na hindi pa kami nakabili. Naghahanap pa kami ng perfect na fit dito sa chair na to. So, actually, this chair is very, very nice. Look at this. Ang easy lang, guys, kasi, oh. Diba? Oh. Tapos, ayan. Para kang king and queen. Parang king and queen ka. Kung upo dito. Ayan. O, diba? Ayan. So, I really love this. So, ayan. So, bali, na siya, 6 yung namin. May isa pa dito na hindi pa na namin nabuksan. So, ayan yung mga boxes. Ayan. Sana malapit lang sa Pinas, guys, no? Kasi, ilagay ko na lang sana ito sa bahay namin. Actually, may naman kami, furniture naman. Pero, ibigay ko ba sa Pilipinas? Kung malapit lang ang Pilipinas. Ay, nako. Ayan, guys. So, I'm very happy with this.
Kasi tagal na namin ano na to. Sabi ni Habi, ano daw, Esther gift daw. Esther gift daw, sabi ni Habi. Ayan. So, hayaan nyo na mga kalat kay CA ito eh. Tingnan nyo guys. May iPad pa siya. iPad yan niya. Tapos ito color, ano ni CA ito. Ano ba yan? Hindi ba open? Yung color, ano niya. Tingnan nyo guys. Ayan. Ayan, ang iba wala na. Marami ito guys. Kaya lang tinapon ko ng iba kasi ay lang. Walang paglagyan. At ito yung kanyang ano. May tatlong ganito siya guys. Ayan. Kasi nag-school nga siya. Ayan. Yung sunglass niya kanina nang ginawa niya. Ayan. Kasi hindi pa kami tapos guys. So dito lang muna namin lagay yung mga kaesikan. Ayan. So, terno naman yung ano ko. Yung office ko makalat. Office. So, ganyan lang kasimple guys. Guys, time check is already 11:30 in the evening guys. So, it's time for me to sleep actually. And, katatapos ko lang nag-support sa ibang nag-LS. Then, nag-reply sa ibang comments. Pero hindi pa tapos guys. Marami pa rin. Then, natapos na din ni Habi assemble itong upuan. At, itong mesa na to, ito lang muna for the meantime na hindi pa kami nakahanap ng partner nitong upuan. So, hindi siya bagay. Yes, hindi siya bagay sa ang color niya. Magkaiba yung color niya. So, ayan. Yun nga, maghanap kami ng, naghahanap pa ako kung anong klaseng table ang bagay dito, guys. So, yes, I'm very satisfied about the quality. Satisfied ako about sa quality kasi maganda ang quality niya, guys. Maganda talaga yung quality na. And, ito kasing table na to, binili ito ni Habi noong 2016. No, sa 2016. 2006 pala. 2006. So, matagal na guys. Ilang taon na. So, it's time na magbili na ng bagong upuan. Actually, sira kasi yung ano, hindi naman masyadong sira, pero nag-crack siya kasi sa katagalan. At isa pa, tagal na talaga at saka yun lagi ang namin ginagamit, 'di ba? So ayan. So it's time na so binigay namin yun guys. So meron ng magkuha bukas, mag-pick up. It is good. Si Habi nag-order nito last after ng lockdown, one week after ng lockdown guys. So, in-order namin sa internet. So, actually, matagal na kami naghahanap ng ganito. Pero, it costs a lot. So, ayaw kong maghanap pa ako ng magandang price. So, ayun. Pero sa store, nagkakahalaga yan ng 2,000 crowns. Sa iba ako 2,500. So it's very expensive siya. So yun ang dahilan kung bakit nag-search ako sa internet and nag-sale kasi sa internet guys. Pero sa store hindi sila nag-sale. Hindi sila ako sabi ko hintay muna tayo ng ilang months. Pero hindi ko alam na in-order niya na pala. So, ayan, sabi ni Habi, Easter gift namin sa sarili namin dalawa. Ayun, yun daw ang Easter gift namin. So, next is yung table. Kung makahanap kami ng table, kung makapunta kami sa store. Pero mag-search muna kami sa internet bago punta ka sa store o tingnan kung maganda ba. So, yun lang guys ang natin. At I hope you like this video guys.
So don't forget to subscribe if you are new here to my channel, and click the notification button so that you will notify whenever I upload a new video. So see you guys in my next one. So see you guys in my next one, and take care everyone. And magkita na po ta sunod. Bye for now guys, and have a nice evening everyone. So ito na guys. So binili namin bali 8 guys. Ayan. So, hindi masyadong maganda yung ating table kasi sa color niya. Ayan. Ganun siya, guys. Then, yung bibilihin namin na table is mas mahaba dito. Kunti mas mahaba kasi nga 8-seater siya. So, ayan. Ayan na, guys. So, I'm so happy with this. Huwag mo nilang pansinin yung yung kalat sa mesa, okay? Ayan na guys. So, ang nakaganda lang dito kasi ito. I really love this because it's unique. May ring siya eh. Ting, ting, ting. Ting, ting, ting. Ayan. So, yes. At, marunong talaga si Habi magpumili ng aking stool guys. Ito guys, stool yung computer ko. Ayan. Kasi hindi siya magkatugma yung color, hindi din dark, hindi masyado dark. So parang lang siya. Ayan. So, ayan na guys. Thank you so much guys. Pangit talaga yung yung mesa, ang kulay niya. So anyway, it's okay lang guys. Maghanap tayo ng